Yan. So, mag-unboxing tayo mga bebe. Smart Collection. Diba? Ayan. Nakita nyo yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18! Wow! This is for men. Ano? For Tito A. Tingnan natin yan. Tito A, buksan natin. This is 15 ml. Ganun. Number 1. Number 2 for men. Smart, bakit naman. See that? 15 ml. Ganun. Third. Dami yun. Dami yan. Fourth. Ganun, diba? Fifth. For men pa. For men. Oh, taray. Taray, diba? Taray. Paper nito. You the Parfum. Oh, ganon. Only for party. Oh, taray. Dito party. Made in UAE. United Arab Emirates. Shailini. Ito, for men pa rin to. For men. Ito yung kita niya yan. Ayan, may bawas na. Ginamit na ni Tito ay kanina. Na tayo. Ayan na. So, diba? 7K Tito. Ito. Ang bango niya ito. Ang bango niya. Ganun, mga bebe. Anong pag-pronounce? Ito, favorite ko. Ito ang favorite ko. Ang bango nito. Amoy ano siya. Escada. Escada yan. Diba? Kita niya yan. Kailan na tayo? Ayan, dalawa. Favorite. Ayan, same yan. Same. Ito, kinuha ko to. Bago to. Try natin to. Diba? Kulay purple. Tari na kulay purple. Kulay purple ang dating. Kasama tayong ibon. Ito, para siyang mapapansin niyo ba yan? Anong hulaan niyo? Anong to? Katulad nito ko. Itong bote na to. Blue for women. Ganun. Tatlong ganito yung kinuha ko. Ito, diba? Pareho yan. Dalawa yan. Ayun na siya. So kay Tito A is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos sa akin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11. Yun. Oh. Kita nyo yun. Mga bebe. Be smart. Ayan. Yan yung collection nila. Handy siya kasi kasya-kasya siya sa inyong bag. Diba? Hindi ka na magre-refill. Bili-bili ng bottle. Di ba bongga? Ayan yan. Ayan. Ayan. Oh. Smart collection. May pa smart collection. Smart collection. Ayan. Nakalagay. You the Perfume. 15 ml times 18 pieces. Ganun. Ayan. Thanks for watching.